na ni mo? Oh, naana. Sinta na ni mo? Oh, sandali ni. Okay. Okay. Hi mga higala! Kumusta? It's me, Kikay Higala. And karon na ako sa Hijo Resort diri sa Tagum City. And today I'm going to give you a tour around Hijo Resort. 일하지도 못하는데 잘하지도 못하네 그저 바라보며 baby baby 네 상상만 해. So mga higala, if you're planning to stay here in Hijo Resort, we have two different casitas to choose from. We have the classic casitas and the premium casitas. So for the classic casitas, I'll show you. So mga higala, behind me is the classic casita. So the classic casita is a modernized bahay kubo. So inside it's air conditioned. And just like a bahay kubo, so yeah, look. And mga higala, on the other side are the premium casitas. So karon nagstay ni diri sa premium casita. And I love it here because it's much more modernized. And as you can see, glass siya. So, I'm going to give you a room tour around the premium casita. Hi mga higala! Tukar atong i-try ang firing range diri sa Hijo. And muni siya, as you can see, ang caliber 22 Ruger. Yeah. So, hagad ako lang. Igo lang. Mahigala kung pukunay. Wala lang. Dili, kini dapat video mo ni mo. kahit magpanggap di magtatago ng ang iyong yakapang Left eye. Dili na may higa yung mga uluman. Straight lang. Slide. Forward. Ayun yung black. Bakit kayo malapit at ko'y nanginginig at nadarama ang puso na pumipintig natuto. May mga uluman na. Anak. Dili ka magkiklan na dire. Up and down ni mo ni ma'am. Up, down. Nga, nakakita wala. Hindi mo kita sa scope. Sinta na ni mo? Oh, naana. Sinta na ni mo? Oh, sandali ni. Okay. Okay, firing na na. Firing. One. Ay, lagi pa ma'am. Sige lang. Sinta lang ha. Oh. Mangita kag kuan mama ka ng frog. Frog. So, naami karon sa center sa forest. And actually, magpass ni Ugnay ka Monkey Bridge. So, as of now, naapa mi sa ika-4th. So, 4th na Monkey Bridge. Pero gabi, enjoy ka ay mga higala. Look! My brother and his girlfriend, Hannah. Say hi to Mother Higala. Yes. So, my mom over there. Yeah. So, let's say hi. Hello. Over there. Mga higala, last na gid ni na Monkey Bridge. So, 9 ni siya ka Monkey Bridge. Muna yung nakalang. Shout out to Dave and Eddie. I miss you both. And that's it, Mommy Gala. We've completed the 9 monkey bridges. Yes, and close like this. Sige, Mommy Gala. Kala mo doon ni siya ang ratan. So, muni ginabuhat pang puno.
tables and chairs. Huwag pa tayo mga higala. Rakan. Ang magamit yung dinyan ma'am, kanil dito siya ma'am. Kaya kanil siya, panis ko manigyan ma'am. Abi ba lang? Mga baga. Dami po, dili ma'am. Pero mainam po kang tubig, ma'am. Oh, pero bawal po ka magputol. Hi! Nami karon sa pomology. Babies! Yes, ako. Hi! So karon namin sa pomology and magkaon ni Umburya. Yes. Kaon na this. Hi mga higala! So kanina mga durians kay fresh pa sa pagkarga. Hi mga higala! So nahumanag yun ang among staycation sa Hijo Resort and karon I will give my personal review sa Hijo Resort. So for the room, since nagstay di sa premium kasita, very nice kaayo siya mga higala and grabe ka comfortable ako sleep, dako kaayo yung bed, comfy food kaayo, and yes, very spacious kaayo ang room, especially ang CR, grabe kaluag. Yes, igugid kaayo mi lima, since lima mi nag-share sa room, and dako na gani kayo for us na 5 mi kabuo. And yes, definitely recommended na ko ang Hijo Resort. Nice po kaayo mga higala kay dili lang kay swimming pool and beach ang ilang mo-offer, but they also have a lot of activities na to enjoy. Naa sila forest tour, naa sila mga nice na tour guide, and ito mga kinatag mga wild animals like itong wild boar, tapos may mga monkeys. Very educational po kaayo mga higala sa ilang forest tour. And ito mga kita mga klase-klase ng mga trees, like naatoy ka ng 150-year-old na tree. So, yes, nice kaayo siya mga higala. Talingaw po kaayo ko mga higala sa katong firing because first time po kaayo to nako. Kung kamo po mga higala, so try mo na to, I'm sure na malingaw po mo. For more updates, please don't forget to like our page, The Modern Higala, and don't forget to follow and subscribe our YouTube channel at The Modern Higala. This is me, Kikay Higala, and see you on our next trip. Bye!